ginagawa mo dito, Lino, ha? Nandito ako para batiin ka ng best wishes. Teka, ito ba yung anak ni Efren? Oo. Lino! Anong ginawa mo? Diyos ko! Bakit mo pinatay si Carlo? Isa pa. Okay. So, medyo taas to, ha? Lino! Oh, kasi binaril ko siya. Asan ako? Okay. Nandito ako para batiin ng best wishes. Nandito ako para batiin ka ng best wishes. Teka, eto ba yung anak ni Efren? Oo. Ganon. Lino! Anong ginawa mo? Diyos ko, bakit mo pinatay si Carlo? Manahimik ka kasi kung hindi, ikaw ang susunod ko sa anak ni Efren! Lino! Halika nga dito! Doon tayo sa kwarto! Bitawa mo ako! Lino! Wag! Ano ba? Wag! Bakit kaya ako kinakabahan? Teka, malapit na ako sa bahay. Sandali, bukas ang bahay namin. At may nakahandusay sa pintuan. Diyos ko po! Carlo! Diyos ko po! Sino gumawa sa'yo dito? Diyos ko po! Sinong gumawa sa'yo dito? Efren! Tulong! Marta! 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 Hindi ko mabuksan ang pinto. Kailangan kong sirain. Ano ba? Lino! Hayop kang lalaki ka! Anong ginawa mo sa asawa at anak ko? Isusunod kita sa anak mo o hayop ka! Akin yung baril mo! Diyos ko po! Tulong! Tulong! Hindi mo maagaw sa akin ang baril ko! Papatayin kita, hayop ka! Ikaw ang dapat na mamatay, demonyo ka! Akin na yung baril ko! Struggle Okay. si Akin Efren, na yung baril. Oo. Check. Struggle then Efren. Kasama ka. 1, 2, 3, game. Ikaw ang dapat na mamatay, demonyo ka! Akin na yung baril ko! Tama na yan. Akin... Hindi. Game. Agawan. Tama na yan. Akin na yung baril ko! Marta! Hayop ka, Lino! Papatayin talaga kita! Akin na tong baril mo! What? Hayop kang lalaki ka! Hayop kang lalaki ka! Hayop ka, Lino! Kinuha mo na sa akin si Sarah! Pati si Carlo! Kinuha mo pa! Magkita na kayo ni Satanas ngayon! Marta! Diyos ko po, may tama ka sa leeg. Hindi ka mamamatay. Tatawag ako ng ambulansya. Hindi ka mamamatay! Marta! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hayop kang lalaki ka! Ano na Tagalog mo? Sakit lang.